Dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang We all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 3 minutos sa nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome madari sa pagpapangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes, petsa 24 sa bulan sang Disyembre sa mga tiga 2021. Ikaapat ang adlaw sang Biyernes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Sabong aga mangin kaupo ng nyalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sabong aga sa magdalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Siyempre subong sa nagilamang kadlaw ang nabilin antes sa adlaw sang Paskwa. Dagsa na ang mga pasahero sa mga bus terminal, kalaki pa na sa mga pantalan, kaga sa mga airport para sa mga kotoran naton nga gusto nga magapauli sila sinitag sa mga probinsya. Para nga makaupo ng ilang miyembro sa pamilya sa pagselebrar sa adlaw sang Paskwa. Kagate siyempre nga banadri dalasa naman lang ang New Year. So malaba na ang pila, ilabi na dito sa maya area sang Luzon. Sa maya Paranaque Integrated Terminal Exchange kag Victoria Liner Bus Station sa maya Caloocan namo na nga report sa ato na Department of Transportation nga nagadangat sa malapit isa ka gatos ka libo, at least 98,000 ka mga passengers ang nagadagsa sini Banwa as of kahapon na Disyembre 23. Ay tingay ba na diri why nakapauli sa nga nagligado sa nga tuig, so ginatingo ba na lang subong kay at least bisan na paano kung ikaw ang fully vaccinated, so why na sang kinahanglan doon kundi iba ng mga probinsya na nag-require na lang ang mag-register sa mga ESPAS bata sa iban sa ni Banwa, ipakita mo naman lang ang imong vaccination card. Sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2, may raman sang huge volume sang mga pasahero antes ang adlaw sang Paskwa. So, importante lang nga dira nga tinigil lang gid magdala sa nga madabo balang nga mga bagahe para nga matalunsay lang ang imo nga pagbiyahe. Kaya kadamo sang mga nagapila bisan na pagani sa mga shopping malls
Diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod, kaga subong man sa bilogang Pilipinas. Kaya tingiban subong nga nagabakal or linsa nga tinalikdan nga mga inadlaw ang pagbakal sang duluton para sa Maya Noche Buena. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition ika-24 sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte humingi ng paumanhin doon sa mga naging pagbagal daw ng pagresponde ng gobyerno sa pananalasa ng bagyong Odette. Ang Department of Budget and Management tiniyak ang paglabas ng pondo na pantulong sa mga nasalanta ni bagyong Odette. At mga kabombo, mamaya may update tayo dahil 7 na ho yung naitalang nasawi habang mahigit 100 pa ang nasa ospital dahil sa diarrhea outbreak doon sa Siargao Island. Ilang mga pasahero naman sa mga pantalan humahabol pa rin makauwi sa kani-kanilang probinsya. At 10 guro sugatan sa vehicular accident doon sa Alamada, Cotabato. Sa ating international news, ang Amerika payag na magkaroon ng pag-uusap sa Russia sa usapinang tensyon sa Ukraine. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Hindi na magdiriwang ng holiday season si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sinabi niya ito sa pagbisita doon sa mga biktima ng kalamidad at ilala na lamang daw nito ang oras sa pagbibigay ng tulong sa mga naging biktima ng bagyong Odette. Sa loob lamang anya ng 3 araw ay may papamahagi na ng gobyerno ang cash assistance at ginawa nito ang pagbisita sa Puerto Princesa, Palawan at sabi niya may katiyakan na bago ang Pasko ay makakakuha na ang mga lokal na gobyerno ng naipangako nitong tulong pinansyal. Humingi rin ito ng paumanhin kung hindi agad nakarating ang nasabing tulong. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Apologize muna ako. Maghingi ako ng tawad na napatagal ang response sa gobyerno. Sa totoo lang, hirap rin kami dito sa itaas because of the so many places scattered around at malalayo, island for island, at pati yung pera. Alam mo kasi yung maraming nagsasalita, yung calamity fund, pati sa mga mayor, kailangan may report ang damage ng isang lugar bago ma-release yung pera. Kailangan yung report, yung calamity fund. Kung yun ang hintayin ko, mag-report, hindi naman isang lugar, ang layo-layo ng mga lugar na tinatamaan. So, sabi ko, hindi na hintayin yun. Ako ang sagot to, i-release ninyo ang pera. Tinikuyan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagbisita doon sa mga biktima ng bagyo sa bahagi ng Palawan. Samantala naman, humingi ng paumanhin si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga residente sa Palawan dahil sa mabagal na pagresponde ng gobyerno matapos ang pananalasa ng bagyong Odette. Sa kanyang pagdalaw sa nasabing lugar, sinabi ng Pangulo na hirap din sila dahil sa dami naman na salanta at malalayo pa ang mga lugar na ito na kaya bahagyang nahirapan ang gobyerno na maghatid ng tulong. Tiniyak din ito sa mga residente na maglalaan ito ng 10 billion pesos na galing sa kanyang opisina para matulungan ang mga nasalanta ng bagyo. Nanawagan na lamang ito sa mga residente ng Palawan na habaan ang pasensya sa pagdating ng mga tulong. Muli ating pakinggan si Pangulong Duterte. Matagal to. Ang pera nandiyan na kahapon 1 billion pupunta dito yan sa mga local officials, mga mayor. Tapos sila na ang kayo ang magkakilala
Sila na yung magbigay ng mga pera. Sabi ko kanina, kung habulin ang tulong, baski na ngayong Pasko, magtatrabaho pa rin ako at marami akong pupuntahan yung mga lugar na gutom yung tao, may sakit na at hindi nakakain no, sa mga maliliit na mga sityo dyan sa bukid, kailangan mapuntahan yan. Kaya ngayon, galing ako sa dito follow up ko na sana kung dating man sa inyo yung pera, gaano kalaki o gaano kaliit, basta kung mayroon, paghati-hatian yan sa mga tao tinamaan ng yung typhoon. Yan lang ang mensahe ko. Kaya yan lang kasi ang nakatagal. I am here, hindi ko naman mapuntahan lahat. Hindi ang aeroplano, hindi makalanding. Ang helicopter, wala rin. Helicopter bago makalanding, kailangan may sundalo dyan sa baba. So, titignan namin, hanggang Pasko magtatrabaho ako. Hindi ako mag-New Year. Talagang lalabas ako. Pero ito, hintayin na lang ninyo. 1 or 2 days, sabi ko sana na kung umabot lang man ng Pasko. Ewan ko, downloadan yung pera ngayon. Kung magdating man sa Pasko, magpasalamat ako sa Diyos. Pero pag hindi, bigyan ninyo ako kunting elbow room para... Pero magdating yan within 3 days na dito na yan. Kapag sabi ko mag-overtime kami, ang gobyerno, hindi magsira para baski na Pasko. Sabi ko magsakripisyo na muna tayo. Total, marami ng Pasko sa buhay natin. Sobra-sobra na itong Pasko na ito, ibigay natin sa tao. Yun lang naman ang maibigay ko sa personal. So, tatrabaho kami, pati ang military, pati ang pulis. Stay put sila at para namang wala masyadong gulo, ang pulis ang depende kung kulang, wala, military, pulis, ang pagpatakbo ng linya. Yan inyo'y napakinggan si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, Bombo Jane, tungo naman tayo dun sa iba pang mga naapektuhan din ng Bagyong Odette dahil yung mga nasalanta doon sa Dinagat Island, bumibili na raw ng pati yung mga basang bigas para may makain lamang sila. Bombo Jane, ito, kunin natin ang update ng Bombo Radio Butuan. Desperado na sa ngayon ang mga residente ng bayan ng Dinagat, sakop ng Dinagat Island Province dahil sa kawalan na makakain matapos nga hanggang sa ngayon ay hindi pa rin sila naabutan ng ayuda. Sa panayam ng Bombo News Team, ipinahayag ng isang survivor na bumibili na lamang sila ng bigas na nabasa sa ulan upang mayroon silang maisaing at makain. Umapila ito nagtulong sa mga magbibigay ng tulong na bigyan sila ng pagkain at tubig na mainom dahil wasak na wasak ang kanilang barangay dahil sa paghagupit ni Bagyong Odette. Ating pakinggan ang pahayag ng nakapanayam nating survivor. Pagkaon jud po. Ano na yung pagkaon ni importante. Nya mga basa na gani sa bagyo. Maoray ipamalit sa mga tao karon basa. Usahay ang mga tao ay pag-imuwad dali sila ng agong kay lain na maglami. Ang panawagan ako sa mga kasakatauhan nga unta magpabilin sila nga strong o sana magtinabangay para ma-recover. Kaya sakit mangud kaayo na una nga. Tanaw ni mo ang didangat grabe jud ka guba siya. So ang akong tana nga magkuan ang mga katawan magtinabangay tapos magkanang kuan sa ilang kaugalingon nga napay Ginoo nga nagmatabang. Patuloy rin ang exodus ng mga Surigaonon at Dinagatnon dito sa lungsod ng Butuan. Kung kaya't punuan pa hanggang sa ngayon ang mga lodging houses at mga hotels na temporaryo nilang ginagawang tirahan upang magkaroon lang ng cellphone signal at makapag-charge ng kanilang mga baterya. Ito'y dahil na rin sa kawalan pa rin ng kuryente at limitado ang komunikasyon
mula sa Dinagat Island at sa Surigao del Norte. Ayon naman kay Patrilyn Limpioso, EY, na taga Purok 4, Donville, sa bayan ng Dinagat Island Province, na nais nilang mapaabot sa kanilang mga kaanak na malayo sa kanila, na buhay pa sila at nangangailangan lamang ng tulong matapos bayuhin ng malakas na hangin ang kanilang bahay, kung kaya't wala na silang matirhan sa ngayon. Ating pakinggan si Patrilyn EY sa kanyang pahayag. Ang ako lang kung hangyo na matabangan ming tanan, labaw sa na apektuhan aning bagyong Odette, na makuha na among mga pagkaon o ang among balay, maski man lang na maatupan na dili may mga basa sa ulan. Aabot naman sa 4,440 na hektaryang sakahan ang nasira sa buong rehiyon, base na rin sa pagkumpirma ng Agriculture Caraga Regional Director Bong Onyate. Kasama din dito ang 127 million pesos na netalang damyo sa maisan, 53 million pesos sa high value crops at 22 million pesos sa livestock. 57 million pesos naman sa fisheries at 89% ang nasira sa coconut industry. Bombo Dennis. Okay, Bombo Kevin, yung mga preposition na mga supply, yung mga relief supply ng DSWD, hindi ba sumasapat dyan sa area na binabanggit mo? Sukdo lang yung nabasang bigas na pala, yung isinasaing. Baka makasama pa sa kalusugan nila yan, Bombo Kevin. Roger and Bombo Dennis, kasi nga malaki-laki talaga yung pondo ng pamahalaan sa ngayon para mabigyan lahat ng mga apektadong mga residente. Pahirapan lamang yung ibang mga lugar, especially yung mga isla. Like the isla ng Dinagat Island, may mga lugar talaga na hindi pa masyadong mapasok ng mga nagdadala ng ating mga resources doon. Even nga si Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang aerial survey, nakita nila na walang mapaglapagan itong mga helicopters, pati rin yung sa mga sa aeroplano, special flights yung ginagawa sa ngayon upang mapaabot na talaga ng tulong. Nalaman din natin sa ngayon na yung mga areas ng Surigao City, may mga nagkakasakit na ng diarrhea. Ang General Luna sa Siargao Island, around sinasabi 130 plus na mga individual ang nagkakasakit ngayon ng diarrhea. Dahil yan sa walang malinis na tubig na kanilang mainom at maggamit hanggang sa ngayon. Kumusta na lang yung lagay ng panahon dyan? Mabuti na lamang, Bombo Kevin, hindi na lumakas pa yung low pressure area at nalusaw na ito kahapon, Bombo Kevin. So kahit pa paano siguro makakapawi ng pangamba ng mga kababayan natin dyan. Kumusta naman yung pag-clear dun sa mga lugar? Cleared na ba yung mga lansangan dyan, Bombo Kevin? Kasi sinasabi nga may epekto pa rin yung Intertropical Convergence Zone, sabi ng Pag-asa, kaya makulimlim kami ngayon dito sa Caraga Region. May mga pag-ulan pa rin nararanasan. Yung sa mga daanan naman papuntang Surigao City, dahil na rin sa pakikipagtulungan ng mga agencies, unti-unti nang natatanggal yung mga posting na kahambalang at nasa gilid pa rin. May mga one-way na mga daan ay unti-unti nang natatanggal yon. Yung mga puno na nakahambalang unti-unti nang natatanggal sa ngayon. Si Pangulong Rodrigo Duterte nga ay sinasabi na kailangan talang mauna yung pagkain para sa ating mga kababayang naapektuhan. Kaya puspusan. May mga volunteers nga na sinasabing nagbibigay rin ng tulong, especially yung sa mga lugar na hindi pa rin naaabutan ng tulong, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Kevin. Mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa impilan ng Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linaak, Basta Radio, Bombo! Samantala, inatasan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Budget and Management na ilabas ng pondo nila mula sa Office of the President para maitulong sa manasalanta ng Bagyong Odette. Sinabi ni DBM Officer in Charge Undersecretary Tina Canda na ipapamahagi ng Pangulo ang 1 billion pesos na pondo mula sa Office of the President sa mga lugar gaya yan ng Region 4B, 7, 8, 10 at Region 13. Posible bago ang araw ng Pasko ay maida-download ng mga local government units ang nasabing mga pondo.
Nauna rito, personal na binisita ng Pangulo ang mga lugar na sinalanta ng bagyo at nangako ito na maglalaan nga ng 10 billion pesos na pondo para yan sa rehabilitation at recovery efforts sa nasabing mga nasalantang lugar. Mahigit 77.1 million pesos naman ang halaga ng humanitarian assistance ang naibigay na ng gobyerno sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Odette. Ayon nga sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, batay dun sa ulat ng Disaster Response Operation Monitoring and Information Center ng kanilang tanggapan, as of December 23, kahapon ho yan, ang tulong ay naipaabot na ho sa mga lugar na tinamaan ng bagyong Odette na may kabuuang bilang na halagang 77,146,508 at yan ay patuloy hong nadaragdagan sa mga lumilipas pang oras dahil ngayong araw tuloy pa rin mga kabombo yung pagkakaloob ng ayuda. Ang tulong ay ibinigay ng DSWD sa mga lokal ng gobyerno at gayon din doon sa mga non-governmental organizations. Nagpakita naman ng bilang ng mga evacuees, yung mga pamilya ho na bumaba na ito na sa 75,269 na lamang o 311,180 individuals. Yung pansamantalahong nakasilong doon sa mahigit 1,000 evacuation centers. Ang mga pamilya naman ay nagpasyang manatili sa kanilang mga kamag-anak ay marami pa rin at yung iba nasa kanilang mga kaibigan. Bumaba na rin ho itong mga kabombo, nasa 70,764 o katumbas naman ho ito ng 245,476 na mga individual. Ang ulat ng Dromic ay nagpapakita ng patuloy ho na pagtaas ng bilang ng mga pamilyang apektado ng Odette. Sa kasalukuyan ho ay nasa 807,613 ang mga naapektuhan ng naturang bagyo at unti-unti nadaragdagan yung ulat na bilang ng mga apektado ho dahil yung mga isolated areas ay unti-unti na rin napapasok. Samantala, iniulat naman ng DSWD ang nasa 228,375 na mga nasirang bahay ng mga ito. 143,000 mahigit ang partially damaged at 85,000 mahigit naman ang totally damaged. Sa dagdag pa mga balita, ang mga opisyal dun sa Cebu pinuri dahil sa maayos umano na disaster response. May karagdagang pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, ibinahagi ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia kay Presidente Rodrigo Duterte ang iba't ibang impormasyon tungkol sa sitwasyon ng Cebu at rehabilitation at relief efforts ng probinsya. Nang bumisita ito kahapon araw ng Huwebes, pinuri pa ng Presidente ang gobernadora sa kanyang brief response pagkatapos magupit ang bagyong si Odette na nagdala ng pinsala sa probinsya ng Cebu. Sa isinagawang command conference sa Mactan Benito Ebuen Air Base, MAB, inatasan ng Presidente ang Philippine National Police at militar ng bansa na tumulong sa delivery of relief efforts sa mga apektadong lugar sa Cebu. Bumisita si Presidente Rodrigo Duterte sa Cebu upang makita ang mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Odette noong nakaraang Disyembre 16 taong 2021. Kanyang siniguro na magagamit ang lahat ng assets ng pulis at militar. Mga Bombo Jane, Bombo Dennis, gaya na lang ng kanilang sasakyan at manpower sa paghatid ng tulong sa mga biktima. Pinaalam rin ni Governor Gwendolyn Garcia ang presidente na dito sa Cebu, ang Cebu Police Provincial Office at 53rd Engineering Brigade of the Philippine Army ay tumulong na sa relief ng kalsada o highway na sinira ng bagyo. Samantala, ang Bureau of Fire Protection naman ay nagpadala na ng kanilang fire truck para sa distrito ng tubig sa iba't ibang barangay. Idinikit rin ng gobernadora na dito sa Cebu. Lahat ng tao ay disiplinado, naging pasensyoso rin ang mga Cebuano at nasa ayos ang lahat sa kabila ng mga report na nagsasagulo na dito dahil sa krisis. Sinabi rin ni Garcia na ginawa ng local safety executives ng mga munisipalidad at lungsod ang lahat ng kanilang makakaya upang matugunan ang problema, lalong-lalo na sa mga severely affected area. Subalit sinabi rin ito na kailangan ng probinsya ang dagdag na generator set para mag-operate ang mga ibang essential establishment at dagdag na supply ng tubig na matitino na sinangayunan ng
Bombo Dennis ay nangako na magbibigay ng 1 billion pesos na tulong pinansal na ibabahagi sa lugar na naapektuhan ng bagyong Odette. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Jane, yung pagbisita ni Pangulong Duterte, mukhang nagkaroon ng delay doon sa expected na time. Ano yung mga naging lakad pa ng Pangulo nung pagpunta niya dyan sa inyong lugar, dyan sa Central Visayas, lalo na dyan sa Cebu? Yes, Bombo Dennis, no, tama ka, nagkaroon talaga ng delay yung pagbisita. Kung maalala, Bombo Dennis, na kahapon, alas 2 ng hapon na talaga sa nakaschedule na pupunta sana sa Barangay Isa. Pero nabili ito ng mga 5 oras, Bombo Dennis. Pero yan ang patuloy para natin na kung ano yung mga iba pang ginawa ng Presidente, kung bakit na-delay yung pagdating niya o pagbisita niya dito sa Cebu, Bombo Dennis. Anong pangunahing concern ang idinulog naman ni Governor Gwen doon sa pagbisita ni Pangulo? Although may mga initial ng hinaing yung inyong mga lokal na gobyerno dyan, pero yung pinaka-priority ba na punto na gustong maresolba agad ng inyong lokal na gobyerno dyan sa Cebu, Bombo Jeng? Yes, Bombo Dennis, no, aside from tulong dahil sa bagyong Odette, Bombo Dennis, pero yun talaga yung main topic, yung main concern ng ating gobernadora dito sa Cebu na dagdag na tulong, Bombo Dennis, no, dagdag na pondo o tulong financial, no, dahil marami pa talaga ang kailangan gawin dito sa probinsya para lang maibalik ito sa normal, Bombo Dennis. Okay, sige. Sa ngayon ba, kung may idea kayo, nasa majority na ba ang nai-restore na power supply dyan sa inyong lugar? At ano pa yung mga pangunahin na nagiging problema doon sa mga evacuation centers sa Bombo Jeng? Yes, Bombo Dennis, no, sa may pagpapagkakita ay may isang na municipalidad na at isang lungsod ng North Province ng Cebu ang may kuryente na. Subalit dito sa siyudad ng Cebu, Bombo Dennis, ay yung may 4 pa lang na barangay, no, kung saan malapit ito sa mga hospital. Yun pa lang ang binigyan ng prioridad ng ating city government. Pero ating aalamin, Bombo Dennis, kung ano pa ang magagawin nila hakbang para tuluyan ang maibalik yung kuryente dito sa siyudad. Samantala, Bombo Dennis, ay sa mga evacuation centers naman ay ganun pa rin yung problema, Bombo Dennis, no? Kung pagkain, kulang pa lang pa rin yung pagkain. Samantala, ang lahat ng estudyante dito sa Cebu, including the evacuees, Bombo Dennis, ay talaga yung concern namin na pati ng mga empleyado dito sa Bombo Radio Cebu at Star FM, yung tubig talaga na maiinom, Bombo Dennis, dahil sa sinabi na nga na hindi naman talaga natin masisiguro na safe inumin yung mga tubig na nasa fire truck kasi nga hindi natin alam, Bombo Dennis, no? Kaya problema pa rin hanggang ngayon kung saan kami kukuha ng tubig na maiinom, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Jane, at ingat pa rin tayo dyan sa inyong kalagayan dyan sa Central Visayas. Maraming salamat. Yes, maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Jane. Yan ang ating latest update mula dito sa Bombo Radio Cebu. At si Bombo Jane Rubicol para sa Mamisang Radio ng Pilipinas at number 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Quezon City LGU magbibigay ng karagdagang 20 milyong pisong tulong pinansyal sa mga nasalanta ng bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. May detalye ang Star FM Manila. Mamimigay ng karagdagang 20 milyong pisong tulong pinansyal ang Quezon City LGU sa mga probinsya at munisipalidad na naapektuhan ng bagyong Odette. Sa ipinasang City Resolution number 8802 Series of 2021 ng Quezon City Council, inibigyan nito ng pahintulot si Quezon City Mayor Joy Belmonte na magbigay ng naturang halaga para sa mga biktima ng mapaminsalang bagyo. Matatandaan na una nang nagbigay ng 10 milyong pisong tulong ang lokal na pamahalaan, maliban pa sa 100 milyong pisong
pondo naman na ipon ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Nabigyan ng paunang tulong ang mga apektadong residente mula sa 10 munisipalidad ng Southern Leyte, partikular na ang Anahawan, Hinundayan, Libagon, Padre Burgos, Pintuyan, San Francisco, San Juan, San Ricardo, Tomas Opus at Limasawa. Ang karagdagang 20 milyong piso na tulong pinansyal ng Quezon City LGU ay ipapamahagi naman sa iba pang mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Almina, Star FM Manila. Para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Mayroon pa manong natitirang pondo ang gobyerno para sa pantulong tuwing mayroong mga kalamidad. Ito ang sinabi ni Office of Civil Defense Operations Service Director Bernardo Rafaelito Alejandro na nasa 2 billion pesos pa ang balansing natitira. Ayon naman kay Acting Budget Secretary Tina Canda, na ang gobyerno ay maaring kunin nila ang 2 bilyong piso na pondo ng National Disaster Risk Reduction and Management at yung 2 bilyon sa Contingency Fund ng Office of the President para matupad ang naging pangako ng Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay pa rin sa agarang tulong na nais ng mga apektado ng bagyong Odette. Sa puntong ito ng atin hong balitaan ay makakausap po natin ang tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, si Ginoong Mark Timbal. Sir Mark, magandang umaga. Si Bombo Dennis ito at together with me, si Bombo Jane Buna. Good morning and welcome to the program. Sir Dennis, good morning po Ma'am Jane, good morning. At sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan, sa ating himpilan at mga kababayan po natin. Magandang umaga po sa lahat. Ay kanina ho may balita kami tungkol ho dun sa funding ng na sinasabi ng Pangulo at kabilang pala yung posibleng mapagkunan yung standby fund ng mga ahensya na konektado ho sa inyong tanggapan. Ano ho ang status dito? May mga marching orders na ho ba ang Pangulo o ang iba pang mga opisyal? Sir Mark? Tama po kayo Sir Dennis dahil malinaw naman din yung sinabi ni Pangulong Duterte at the start of our operations na lahat ng mga available resources ng buong pamahalaan ay dapat gamitin para matulungan yung ating mga kababayan. Number 1, to sustain the relief effort, and number 2, to assist yung mga communities na makarecover after po nitong Odette, yung paghagupit ni Odette. At nakikita niyo po, lahat ng ating puwersa ay kumikilos para sa maisagawa ito pong mag-comply tayo dun sa mga direktiba ni Presidente. Kaya when it comes to funding po, lahat po yan ay nag-move na ngayon para po dito sa purpose na to, sir. Okay. Yung figure ho ng lumalabas dito sa mga naitalang binawian ng buhay at yung mga nasa evacuation centers pa, yung NDRRMC ay naglalabas ho ng data pero iba doon sa mga nakalipas ho na pagkakataon doon sa panig ho ng PNP. Pero tumigil na ho yung pagbibilang ng PNP. So ang inaantabayanan po namin every time yung report ho ng NDRRMC. Sa ngayon ho ba ilan na ang mga affected na figures dyan sa inyong tanggapan, Sir Mark? Opo, Sir Dennis. Updating po tayo ngayong umaga kaya mamaya po siguro after 8 o'clock may panibago na tayong figuras for casualties. Pero sa datos po na hawak ko ngayon from the latest reporting, we're still at 258 fatalities. 47 po ang missing at 568 po ang injured. Yung mga kababayan po natin na nag-i-stay doon sa 2,535 na mga evacuation centers ay umabot na po ng, ang mga nagsilikas po ay umabot ng 609,702 katao po. Ang mga naapektuhan po niyang mga barangay nitong si Bagyong Odette, 4,566 across various regions, 2,196,432 naman po mga tao ang siniserbisyohan ngayon ng ating mga relief agencies dito po sa isa sa napakalaking relief effort na nangyayari ngayong taon na to, sir. Ang ating pong ang natutuwa naman po tayo kahit paano kasi bago pa dumating yung bagyo, nakapag-evacuate po tayo ng more than 400,000 na mga kababayan natin from the danger areas
in a lot of communities kasi 10,000 barangays yung na-identify natin as a landslide and flood prone. Kaya po binili natin sa local government as early as December 12 na magsagawa ng preemptive evacuation. Although nalulungkot tayo at tumataas yung count of casualties natin. Pero ang binibilang po natin yan, but what we're prioritizing right now is to ensure na lahat ng mga survivors nitong si Odette, yung mga naapektuhan ng mga kababayan natin, ay maservisyon at mabigyan ng tulong. Kasi nakakaabot po sa amin yung lahat ng paghingi ng tulong, yung mga tubig, pagkain, lahat po ng paghingi na yan na pinuposte sa social media, kinukwento sa mga kasama natin sa media. Hindi po yun iniisnab ni NDRRMC. Kaya pansin niyo po, lahat ng mga barko natin, lahat ng mga eroplano na pang-transport, pati yung land assets natin, biyahe ng biyahe para i-deliver itong bulto-bultong tubig, pagkain at mga kagamitan. We were informed nga, Sir Dennis, na lahat ng mga locally stranded individuals doon sa isla ng Siargao ay nakauwi na. Salamat doon sa pagpupursige ng ating mga kasamahan sa Armed Forces of the Philippines, pati na rin sa Philippine Coast Guard. Nakabiyahe na sila at nandun na kasama ang kanilang mga pamilya. I see. Okay, Sir Mark, with your indulgence, si Bombo Jane Buna may tanong din po sa inyo. Alright, once again, good morning po, Sir Mark. Good morning po. Sir Mark, gusto ko lang po itanong, kumusta po ang inyong experience sa pagresponde ng humanitarian crisis sa mga multiple ground zeros po ng mga lugar? Opo, tuloy-tuloy po yung ating pag-assist. Kasi alam niyo po, ang sistema natin sa disaster management ng GEN is that ang local government units natin ang front lines. Tayo dito sa national, kumbaga tayo yung rest box ng mga local government units. At nung hinagupit nga po nitong si Odette ang Maropa, Kabisayaan at Mindanao area, ang dami pong local governments natin ang talagang nadali ng husto. Kaya humihingi po ng tulong. At ngayon, ang ating yung first challenge po sa initial days ng effort natin is communication. Kasi talaga nagbagsakan yung mga napinsala, yung mga poste ng kuryente, mga cell towers. At dahil ang ating paghahanda po ay sa worst case scenario, may pinrepair po tayo ng mga communication equipment, emergency communication equipment. Kung kaya nakapagpadala kaagad tayo ng mga SATCOM team doon sa mga area sa Siargao, sa Cebu, in other areas in Eastern Visayas. Hindi ko maalala kung ano yung mga areas na also in Mindanao. Through the efforts of the DICT, the Office of Civil Defense at yung mga counterparts natin sa Armed Forces of the Philippines. Kaya balik po agad ang ating komunikasyon sa mga disaster managers natin. Yung power naman po, yung pagkapatid ng kuryente, nagdulot din po ng pagkapatid ng serbisyo ng patubig. Kaya po yung challenge ngayon sa mga kababayan natin talaga is matugunan yung need for clean water, maiinom na tubig. Kaya bulto-bultong mga bottled water pinapadala natin ngayon to the local government units at para ma-distribute nila sa mga kababayan natin. Nag-deploy din tayo ng mobile water treatment facilities para yung local water resource available po nila dadaan na lang sa purification process through those equipment at magagamit na ng mga kababayan po natin. Ang challenge to is time kasi ang daming kababayan po natin talaga na nagpo-post sa social media, nakakarating po sa amin ngayon sa NDRMC. Kaya po yung ating mga flights tuloy-tuloy din, yung ating mga biyahe. Even yung BRT ang Pangulo was converted first as a delivery vessel for food, packs, and water. Tapos after niya ma-deliver yung kanyang kargamento, kinonvert ulit siya into a hospital. This is parang ito po ay isang pagpapakita talaga na lahat ng mga assets natin sa pamahalaan gagamitin po natin yan, although hindi naman expensive na ganun karami yung mga assets natin, di po ba? Pero lahat po yun ay ginagamit para makatulong dito sa effort na ito. I see. Oo. Pinapakita nga din po namin yung mga footages galing ho sa aming mga himpilan. Sir Mark, tungkol dun sa mga pila-pila na yan. Bombo Jane, may pahawak naman tanong?
Oo. Sir Mark, since sa problema talaga ang tubig no sa mga affected na mga lugar, so wala ba tayong portable machines, Sir Mark, na yung seawater ma-convert into drinking water? Ay, meron po tayo yan. Actually po, yung iba nakarating na, yung iba on the way po currently, mga ating water purification and filtration units. A lot of those, kaya po yung tubig dagat, mag-desalinate yung tubig dagat. Yung iba naman po kahit napakadumi ng tubig galing sa kanal or sa mga ilog po nila dyan, kaya pong i-purify at pwede maging drinking water na. At ito pong lahat ng ito ay number one, mga unang binili ng pamahalaan as part of our preparatory efforts. Yung iba naman po, mga donasyon galing sa mga kaalyado nating bansa. At yung iba naman po, ay mga equipment na pahiram ng ating mga kasamahan sa private sector. Courtesy of the Philippine Disaster Resilience Foundation and through the Manila Water Company at saka yung Manila Water Company. Lahat po yung mga water treatment facilities na po yan, kayang isakay sa helicopter, kayang isakay sa C-130. At ngayon po yung iba nakasakay sa barko on the way para magamit doon sa mga communities po after being delivered. I see. Sige po, at kami makikibalita na lamang sa mga susunod na development. Maraming salamat po, Sir Mark, sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa umagang ito. Maraming salamat, Sir Dennis, Ma'am Jane, at happy holidays po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi. Good morning. Nakapanayan po natin ang tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, si Ginong Mark Timbal. Samantala, kumustahin natin muna mga kabombo yung sitwasyon sa mga pantalan. Marami pa rin mga kabombo yung humahabol. Pamorningan na nga, yung nangyari hong mga pilahan, nag-aabang ng mga sasakyan ay kinakapos ng mga bus kagabi. Kumustahin naman natin ngayong umaga kung anong sitwasyon. Bombo Dave, Benson Pasit, please come in. Bombo Dennis o Bombo Jane, kasalukuyan nga ay buhos pa rin yung mga bilang ng mga pasero na tumutungo sa iba't ibang mga pantalan, gayon din sa iba't ibang mga bus terminals dito sa lungsod, dito sa buong Metro Manila. Bombo Dennis, Bombo Jane, sa kasalukuyan talagang humahabol itong mga pasahero nito na makauwi sa kanilang mga probinsya bago pa man yung Noche Buena mamayang gabi yan na Bombo Dennis. Ayon nga sa ilan sa mga nakausap natin, simula raw kaninang madaling araw, nakapila na sila upang sa gayon makasecure ng slot sa mga bus na kanilang sasakyan at gayon din sa biyahe ng mga barko pa uwi sa mga probinsya. Bombo Dennis, kanina dito sa bus terminal, dito sa lungsod ng Pasay City, Bombo Dennis, nakausap natin yung kanilang master terminal, gayon din yung mga bus dispatcher at sinabi nga nila sa kanilang bus na biyahe pa uwi sa Batangas, nasa 8 bus na yung nakaalis dito sa kanilang terminal, simula yan alas 10 kagabi. At ito ay may sakay ng nasa mahigit 400 na mga pasahero. Kahapon naman, simula umaga hanggang alas 9 ng gabi, Bombo Dennis, yung bilang ng mga bus na kanilang na-dispatch ay nasa 22. Ito ay may sakay na mahigit 1,000 na mga pasahero naman. Samantala, doon sa mga bus patungo naman sa Lucena sa may Quezon, 27 yung bilang ng mga bus na bumiyahe kahapon, lulan ang nasa mahigit 1,300 na mga pasahero. At ngayong araw, simula naman yan alas 10 kagabi, ay nasa 13 na at may sakayan ng nasa 637 na mga pasahero. Samantala, yung mga bus naman pauwi sa may Santa Cruz, Laguna, simula kagabi ay nasa 36 na mga bus yung tuloy-tuloy na bumabiyahe. Lulan yung nasa mahigit 1,700 namang mga pasahero. Ang sinasabi ng mga dispatcher dito, Bombo Dennis, talagang simula kahapon buhos yung bilang ng mga pasahero na naghahabol sa Christmas rush na tinatawag, Bombo Dennis. Yung ibang bus nila ay delayed din na nakakarating dito sa kanilang terminal sa lungsod ng Pasay dahil na rin sa matinding traffic. Simula pa yan sa mga nakalipas na araw. Ang sinasabi din nila na itong traffic na ito ang siyang dahilan din kung bakit napakahaba talaga yung bilang ng mga pasahero na pumipila sa kanilang terminal simula pa yan kahapon at sa mga nakalipas na araw. At siguro pakinggan natin yung bahagi ng panayam natin kanina
sa isa sa mga pasahero mamaya. dito sa Bombo terminal sa lungsod ng Pasay. Yes, Bombo Dennis. Ang concern ko lang kasi dito, parang siksikan na yung mga tao. Wala bang nagmamando dyan na kahit pa paano mapanatili yung proper distancing, Bombo Dave? Hindi man yung dati na 1 metro, pero at least hindi sila magdikit-dikit dyan, Bombo Dave. May mga tao ba dyan na nagmamando doon sa kalagayan itong mga siksikang tao na ito, Bombo Dave? Well, kanina Bombo Dennis, may nakita tayong mga pulis na nag-iikot pero maging sila, pati pa rin yung mga personnel ng bus terminal, nagsasabing napakahirap daw talaga yung pagpapaalala na kanilang ginagawa kasi sa sobrang dami ng mga pasahero, yung iba sa kanila hindi na rin talaga masaway pa na iwasan sana yung pagsiksikan, lalong-lalo pa mayroong mga iba't ibang variant nga tayo ng COVID-19 na binabantayan. So as of the moment, makikita nyo sa aking likuran pagkatapos ito nga dumaan ng bus na ito, na talagang siksikan din, tama ka, hindi rin naiiwasan talaga na magsiksikan at hindi rin nababantayan yung physical distancing, Bombo Dennis. Okay. Ano yung pala yung nagiging cause of delay nitong sinasabi na hindi agad nakakarating yung mga bus sa Bombo Dave? Dahil kahapon ganyan din yung reklamo ng mga pasaherong nakausap natin. Ano ba yung nagiging dahilan? Bakit naantala yung mga biyahe? Dito lang naman ito sa paligid ng Metro Manila. Ang kanilang sinasabi, Bon Dennis, sapat naman daw yung bilang ng kanilang mga bus para ma-accommodate yung surge ng mga pasahero na dumarating sa kanilang bus terminal. Ang problema talaga, Bombo Dennis, yung naiipit yung kanilang mga bus sa matinding traffic simula pa yan sa mga nakalipas na araw. Kaya hindi rin naiiwasan talaga na magkakaroon ng bulk ng mga pasahero o bulto ng mga pasahero sa kanilang terminal, Bombo Dennis. Sinisikap naman daw nila na mapabilis talaga yung pagdating ng mga kanilang mga bus pabalik dito sa kanilang terminal. Pero yun nga, naiipit talaga sa traffic, Bombo Dennis. Sige, pakinggan siguro natin, Bombo Dave, yung panayam mo dyan kanina sa pasahero na isa sa mga naiipit dito sa tambak talaga ng mga gusto makasakay. Magandang umaga po. Sir, saan yung biyahe ninyo ngayong araw po? Kami pa Santa Cruz, Laguna. Tapos bakit kayo po ba ay regular namang bumabiyahe o nataon lang ngayong araw ng December 24 ay babiyahe kayo pa uwi? Ay, nataon lang kami ng Pasko kasi kada Pasko nauwi kasi kami ng probinsya. Sino po yung mga kasama ninyong uuwi ngayon ng Ay, ito kasama ko yung mga, kasama ko yung anak ko. Kasama ko yung anak ko. Yun lang. Hindi po ba kayo nahirapan sa pagpila ngayon? Kasi nakikita ko po sa aking likuran napakahaba talaga. Ay, mahirap talaga. Kada Pasko talaga, ganyan talaga. Napakaraming tao, expect na natin yan kasi kahit pandemic ngayon, ganun talaga Marami talagang tao. Hirap. Bakit naisipan niyo po ngayong December 24 talaga umuwi di sa mga nakalipas na araw po, sir? Ay, ngayon lang kami nakabakante kasi trabaho din. Ngayon lang na bakante. Anong oras po kayo dumating dito kanina para magpila? Ay, kararating lang namin siguro mga 7 a.m. Hindi naman kayo nahirapan talaga, nakakuha naman kayo ng slot sa biyahe po? Hindi naman mahirap din talaga. Aso nga lang, yung pila, yun talaga. Tsagaan na lang. Okay, Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, actually, tama ka dyan yung kanina, na-observe din natin na may mga bata din mga kasama yung ibang mga pasahero at yun nga din na challenge din para sa mga magulang na panatilihing nakasuot yung mga face mask ng mga batang ito. Samantala kanina, Bombo Dennis, nakabisita din tayo sa may bahagi naman ng Manila Northport doon sa may pantalan dito sa lungsod ng Manila at napansin natin na kakaunti na lamang yung bilang ng mga pasahero na nakaabang doon sa may labas para sa mga biyahe pauwi sa iba't ibang probinsya sa bansa. Nakapanayam din natin yung isang lalaki doon, isang pasahero kanina, at sinasabi niya na siya daw ay pauwi sana ng Butuan pero kahit may ticket man siya ngayong araw, wala daw biyahe ayon sa kanilang shipping company na sasakyan sanang pauwi. Ang sinasabi sa kanila ay yung merong biyahe lamang daw nung ngayong araw papuntang Iloilo at Bacolod. Wala daw pauwi sa kanilang probinsya sa Butuan, Bombo Dennis. Sige, okay. Abang-abang na lamang tayo, Bombo Dave, ng mga anunsyo kung mag-resume na yung ilan pang mga biyahe. Maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan.
Live mula sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang LTFRB naman gagawa ng paraan para makabalik ang libreng sakay ng EDSA Carousel Bus matapos na mapaso na ang kontrata nito. May pag-ulat si Bombo Jovino Galang. Hindi pa tiyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung kanilang uulitin pa sa susunod na taon ang libreng sakay ng EDSA Bus Carousel. Kasunod ito sa pagtatapos ng nasabing programa nitong nakarang araw ang libreng sakay sa mga itinalagang bus carousel na programa ng ahensya na nakasaad sa Bayanihan 2. Ayon sa LTFRB na mula nang ilunsad noong June 30 ang phase 2 ng nasabing programa ay halos 32 milyon na mga mananakay sa EDSA lamang ang nakinabang. Karamihan sa mga nakinabang sa nasabing libreng sakay ay mga medical frontliners, essential workers at authorized person outside the residence o mga APORs. Inilunsad ang nasabing phase 2 ng programa sa Metro Manila, Region 1, Region 2, 3, 4A, 4B, Region 5, Region 6, Region 7, Region 8, Region 9, Region 10, Region 11, Caraga at CAR. Ang programa ay nasa ilalim ng Service Contracting Program sa kautusan mismo ni Department of Transportation Secretary Art Tugade para matugunan ang kakulangan ng pumapasadang sasakyan para sa mga medical frontliners. Sa pamamagitan anya ng nasabing programa, ay nabigyan ng insentibo ang drivers at operators base sa kanilang nakumpletong biyahe kada linggo. Dahil sa pagtatapos na ng nasabing programa ay maniningil na ang mga bus operators ng pamasahe sa mga sasakay na mga frontliners. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo, sa puntong ito ng ating hong balitaan, makakausap po natin si former House Speaker Alan Peter Cayetano. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me si Bombo Jane Buna. Magandang araw po sa inyo, Mr. Speaker. Unang-una, Merry Christmas. God bless you, Dennis, at lahat ng ating mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, mga nanonood sa social media ay Merry Christmas po sa inyong lahat. Kayo huy nagtulak nitong pagbuo ng Emergency Response Department. Pero hanggang ngayon po kasi pending pa rin ho ito sa Senado. Paano ho kaya makakatulong ang naturang ahensya para sa katulad nitong sitwasyon, Mr. Speaker? Well, di ba Dennis, tinuturo sa Biblia ko, anong ating itatanim, yan din ang ating aanihin. And the reality is, in modern day governance, kailangan mo ng focus, no? So, bilang DFA Secretary, tingin ko, isa na ako sa pinakamalapit talaga sa OFWs at yung mga programa at yung sa schedule ko, no? Parating kasama OFWs. Kaya lang, may iba ka rin mga focus yung economic, yung diplomacy, mga problema sa West Philippine Sea. So that's why natin tinulak yung Department of Migrant Workers, no? Ganun din po pagdating sa disaster resilience. Sa Senado, tinail ko na po ito kasi after Yolanda, nakita natin na yung NDRRMC, magagaling man mga tao doon, coordinating body lang to At tapos wala pong boses sa kabinete, no? Napansin ko maraming mga liblib na lugar or mga rural areas, more than 24 hours walang communication nung dumating tong super typhoon na Odette, di ba? After Yolanda, nangako na sa atin ng NDRRMC na magkakaroon ng access to satellite phones all over the country. At least alam natin kung kamusta sila dyan. So tingin ko kung magkakaroon talaga ng separate na department na ang tinututukan lang talaga ay yung mga natural disasters, no? Ay mas makakatulong to. But kailangan ng local government ng permanentong departamento na kasangga nito, na matatakbuhan nito. Nito hong nakalipas na mga pagkakataon, may pagtutulho ang inyong kapatid na si Senator Pia na ipasa yung vape bill. Pero ito'y nakalusot pa rin dyan sa Senado. Ano yung inyong pananaw dito sa mga development po na ito, Mr. Speaker? Well, sobra pong nakakalungkot at ramdam ko po yung mga doktor, yung more than 50 doctor group na kinakalabog na yung Senado na bakit nagkaganito yung bill. Alam niyo po, nung ako'y speaker, grabe po talaga ang lobby ng mga big business, especially pagdating dito sa tabako, no? Pero medyo na-murder ng husto itong bill na to. Kasi sa buong mundo naman po, talagang kung titignan mo, pagdating po sa food and drug, doon ka sa food and drug sa
administration, di ba? Kaya, Dennis, di ba, halimbawa, makeup. Makeup, dadaan po sa FDA yan Kasi kung masunog yung balat ng taong gagamit, di ba? Talagang nakakagulat na nilipat to sa Department of Trade and Industry. Sa US FDA, 50,000, mahigit 50,000 na flavors ay dininay ng FDA. So I really don't know how DTI mag-hire ba sila ng mga experts at saka ng mga scientists. Sabi nila, ito'y mas mabuti daw kasi ito kaso sa paninigarilyo at hindi naman daw nila aakitin ng mga bata. Bakit binaba nila yung age from 21 to 18? So thank you for asking that question kasi whether it's isabong, whether itong iisig vape, dapat alam ng tao kasi kailangan i-hold natin accountable kaming mga elected na gawin yung tama. So I'm hoping na marinig to ng Malacanang. Okay, nice po namin kayong i-congratulate na rin. Dahil number 1 kayo dun sa senatorial candidates latest Pulse Asia survey. Ano lamang ho ang inyong reaksyon? Well, unang-una, salamat talaga sa Diyos. Etong Christmas na to, ang daming tinuturo sa akin ng lessons na mas to be thankful for family, for our job, for our people. Hindi ko po talaga inaasahan na tumaas sa survey ng number 1, at least at this time. As you can see naman, Dennis, although naman lahat ng gawin ng politiko, pwede mo sabihin nangangampanya, but nakikita mo naman nakafocus talaga kami sa efforts ng bayanihan. So it's greatly appreciated. So ang aking Christmas prayer talaga is let's be a blessing to each other, especially po sa mga lugar na doble, triple, quadruple po ang tama. So whether that's yung area ng Batangas na tinamaan ng Taal, tinamaan ng Super Typhoon na Odette, yung mga areas na nagkalindot, di ba, may pandemic na ganito pa, let's be a blessing to each other. And of course, sa inyong himpilan at inyong programa, I hope po that I can be, isa sa mga pwedeng takbuhan ng tao at sana ako'y isa po na pwedeng tumakbo din sa inyo sa media pagdating sa mahalagang issues. God bless you at Merry Christmas po sa atin lahat. Maraming salamat din po si former House Speaker Alan Peter Cayetano. Sa dagdag pa natin balita, tumaas naman ang si Vice President Leni Robredo sa pinakahuling presidential survey kumpara doon sa nakalipas sa isinagawang Pulse Asia survey noong Disyembre 6 hanggang 11 para ho sa taong 2022 election o yung 2022 elections ay mula ho sa dating 8% lagpas ho doble ang naging pag-angat ang resulta at ngayon ay nasa 20% na ang nasabing bilang at nagsasabi na iboboto si Vice President Leni sa darating na halalan sa Mayo ng susunod na taon. Dahil dyan ay kumpiyansa raw na tuloy-tuloy ang magiging pag-angat sa survey ng kampo nitong si Vice President Robredo. Tiwala naman si Attorney Harry Obari Gutierrez, ang tagapagsalita ng pangalawang Pangulo, na lalo pang lalaki at dadami yung mga makukuhang suporta ni Vice President Leni sa mga susunod na 4 na buwan. Kaugnay pa rin ho ng mga isinasagawang survey bago pa man ang formal na pagdaraos ng eleksyon dito ho sa ating bansa dito sa 2022 national and local elections na pangungunahan mismo ng Commission on Elections. At saklaw din mga kabombo yung iba pang mga preparasyon na ngayon ay todo na ang paghahanda ng COMELEC. Kuha muna tayo ng mga report mula sa mga lalawigan. Yung Office of Civil Defense Region 8 ay may pagsuspindiho doon sa mga biyahe ng mga sasakyan mula ho sa Luzon. Alamin ho natin kung anong detalye dyan ay baka tayo maapektuhan kung tayo ho'y nagbabalak bumiyahe. May report ang Bombo Radio Legazpi. Nagpapatuloy ngayon ang biyahe sa Matnog Port sa Sorsogon kaya paunti-unti nang nababawasan ang mga sasakyang stranded na ng ilang araw. Ayon kay Matnog Port Manager Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, tinatayang nasa 500 na light vehicles at humigit kumulang na 200 na mga trucks ang average na naibabiyahe bawat araw patungong Visayas at Mindanao. Subalit aminado ang opisyal na nagkakaroon ng problema pagdating sa departure mula sa Visayas kaya natatagalang makabalik sa Matnog ang mga barko dahil naghihintay pa ang mga ito ng kanilang karga. Dahil dito nanawagan na ang Office of the Civil Defense Region 8 na i-hold na muna ang biyahe ng mga sasakyan patungo sa Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, wala pa ring formal na komunikasyon kung saan papatigilan ang mga sasakyang papuntang Maynila. Sa kabila nito, tiniyak ni Galindez na hindi titigil ang biyahe sa nasabing pantalan upang tuluyan ng maubos ang mga stranded na sasakyan sa Matnog Port. Patuloy po ninyong i-monitor ang kalagayan, di lang po dito sa Port of Matnog, pati na rin po
po doon sa Visayas at ilang parte ng Mindanao kung saan may mga nasira na mga pantalan. May mga anunsyo po doon para makahanap kayo ng mga alternatibong ruta. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. 10 guro naman sugatan sa vehicular accident sa Alamada, Cotabato. May detalye si Bombo Gary Fuerzas. Nawala ng preno at bumangga sa bahay ang isang D4D van sa probinsya ng Cotabato. Ang mga biktima ay mga guro ng Cotabato State University at ang driver nito. Ayon kay Alamada Chief of Police Major Brian Espinosa, ang mga guro ay galing sa Bukidnon at pauwi na sana ng Cotabato City. Ngunit pagsapit ng van sa barangay Barangiran, Alamada, Cotabato ay biglang nag-malfunction ang brake nito at bumangga sa isang bahay. Maswerte namang nakaligtas sa mga nakatira sa loob ng bahay. Ang mga sugatan ay agad dinala sa paggamutan at 6 sa kanila ay nakalabas na. Matatandaan na ilang vehicular accident na ang nangyari sa matarik na kalsada sa bahagi ng barangay Barangiran sa bayan ng Alamada. Mahigpit ang paalala ni Major Espinosa sa mga dadaan sa naturang lugar na magdobli ingat at magdahan-dahan upang aksidente ay maiwasan. Nag-uulat live mula dito sa Cotabato City, Bombo Gary Fuerzas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Update naman tayo doon sa nasa Batho na nasa 5 milyong halaga ng mga bricks ng marijuana doon sa Tabuk, Kalinga. May update ang Bombo Radio Tugigaraw. Umabot sa halos 5 milyon ang halaga ng nasabat na 40 bricks na marijuana sa Tabuk City, Kalinga. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Dinulong Tumbali, hepe ng pulisya, nagpanggap na turista ang 3 nahuling suspect na kinilalang sina Mark Anthony Comia, 29 anyos ng Novaliches, Quezon City, Edward de la Cruz, 35 anyos, residente ng San Roque, Navotas City, at si Yariel Lacambra, 22 anyos at residente ng Bahay Turo, Quezon City. Ang pagkakahuli sa mga suspect ay dahil sa pinalakas na operasyon ng PNP ngayong holiday season kung saan naharang ng mga otoridad sa checkpoint ang sasakyan ng mga suspect na galing sa Buskalan. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng PNP Tabuk City ang 3 suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita mula sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Jello Magudayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa Cagayan, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Pumapayag na ang Amerika na magkaroon sila ng pag-uusap ng Russia ukol sa namumong tensyon sa Ukraine. Kasunod ito sa akusasyon ni Russian President Vladimir Putin na ang Amerika ang siyang nagpapasimuno ng tensyon sa border nila ng Ukraine. Nagbantay ito ng militar na pamamaraan pero itinanggi nito ang usapin ng paglusob sa Ukraine. Una kasi sinabi ng opisyal ng Ukraine na mayroong mahigit 10,000 na sundalo ng Russia ang nakadeploy malapit sa kanilang border na mariing pinabulaanan naman ni Putin. Sinabi naman ng White House na handa silang gawin ang pag-uusap nila ng Russia sa buwan ng Enero basta ipakita nito ang pagiging seryoso at sinseridad sa mga hakbang nito sa Ukraine. Bombo Sports News. Maagang pinaghahandaan ni Filipino boxer Mark Magnifico Magsayo ang nalalapit nitong laban kontra kay WBC Featherweight Champion Gary Russell Jr. Gaganapin ang sagupan ng dalawa sa Enero 22 sa Borgata Hotel and Casino doon sa Atlantic City sa New Jersey. Nakakuha kasi itong si Magsayo ng mandatory title shot laban ho sa American boxer matapos ang pagbagsak nito kay pagpapabagsak nito kay Julio El Pulito Ceja sa loob ho ng 10 rounds noon hong Agosto. Sinabi nitong si Magsayo na ito na ang laban na kanyang hinihintay at kanyang itong maagang pinaghandaan. Huling lumaban itong si Russell noong Pebrero ng nakalipas na 2020 nang manalo naman sa pamamagitan ng unanimous decision laban kay Tag Sut Niamar ng Mongolia sa kanilang sagupaan. At inaasahan din mga kabombo, magiging kaabang-abang daw ang naturang laban para sa mga fans nitong si Mark Magnifico Magsayo.
Sa mga oras na ito, samahan niyo po kami para sa prayer of thanksgiving and generosity. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Para sa mga inunahan, malipayon nga Pasko kag masadya nga bag-ong tuig. Sa ating Christmas countdown, 16 hours na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo